या मैं मेरे चुमचम से तुमसे प्यार करती हूँ एक लड़की मेरा चेहरा हो रहा है मेरे दिल में pangalayan maginda butang ayaw na ko inda makalang along nasona-sona kayo pangalayan na naman katong abo-abo ibabayan di kesito pangalay ko asam-samo ano ayaw na ko inda na sama sumo sona-sona di na muna ang tulimera hari na manggana aslido pina pangalayan mo'y susina mata mula na napamamay mula ang pagsusumangsa na mga tawa upang namatay mo ibisa ang patay na mabiyasa bakit makita yes yan na ang sona-sona ay inabora ay pinira pagihap nila kapag-ibot ang sema karamang utarasanan kung inakabalit na kung normalan karamang ako kay mga kalangan di mahitin ko na indarabay ay karamang very lovely karinsi ng bagay mo i-api karamit ng indarbabe sa kapagi asona-sona alira mo alira balala Masih-masih sa kawayang namin do nasa pagpunsa ko manok-manok hindi misra-isa kay mo na ako karaman ko kita ng inda sa loro sampo karaman ko ng isang kawayang na palima lang mga isang sinima sina ayaw na ko na inda na sa magtuwarma nasang balit at aulis ko ay nasona di na muna di na kaya hari na manggana ayan sa Uno to. Ano to? Dalawa. Kamar ko magmamalingkat na bayan na sa may kamu. Ikasinta. Muna. Marimang kami yung pwede. Pangalaya mari. Utang tayo YouTube. Namaling ka sisi. Ang matawad magkita. Ay, di kita yung kamukapan. Okay, yan ka naman. Pareho to si So, Pagi ang patapalon. dari meron nga ipatawag ko no Dio to Hakim. Hakim. Jauh.
Kaya na ko ka. Bismillah, karena perlu kita indah pun rahmat billah. Gerbang mata
Sisa? Baby! Kita aja mana YouTube udah gusto. Okay, ano na, hindi pa Sisa? Tagaw ng alay. Kita aja mana YouTube. Oo, okay, magaling pa kayo. Tuloy ba po iniyan na insulabay, bahulabay? Sina! Patanda ka, Duduk-duduk kamu mga pung. Duduk. Ano, siya. Walo kayo na sa word na kapangalan. Okay, sulabay. Sino ka maray mo? Kunin mo DJ. Sila na pinang Kami nung usog gato. Kami lang nabasa naman ni Sami iyakan niya. Lagi sa amin Malanjang. Ito yung tanda yun sila ro na bubol. Sila ka nagkaipa rin siya. Pagka
Kung kasi kuwat bara yang kalau kota kamu. Apa? Lolay baru. Tika, kau kuno Tika, apa pangalan yun? Oke Tika, makan Tika. Oke. Ada lamo.
Ice cream. Okay. Masuk pa ka rin. Boss! Gabi City. Ulo ba? Ha? Nagyan niya, yaw ko no. Luko dito ni kayo ha. Aon. Inang na sidi. Sa Upat City. Naadan na kita dyo. Nanganta ka? Yung isbinara. Ha? Naman dari na ba? Dati ko kaya po yung isbita ko walang magtiyaw nila. Magkaamin kanila ini. Sudah. Ay, may ibang uyat na pa ba yung pagtiyon nila? Alikas? Ito na yung aking marami no eh. Yan ko na sabi na eh. Nagatutsin. Matumanag pa. Dito na ka mo dito. Matumanag ko.
Ikaw ba rin? Atod na ka umari. Pero ba battery na ulog dong kain? Ikaw ba kalangkal battery? Sabi ko? Sabi ni style? Maray na kuha na ko paglunong pagulsa, maray may nakatudyo. Gulit mo na sa lalo pa rin mamain. Mga gulit do, sabo, gano'n pa rin sa mamain. Umuan siya. Pasurun tamaan ka mo ay pa. At TV sambilan. Ay YouTube na ba ini? Siguro mga YouTube sumudi ni konsumo kakita ng YouTube. Pag tiyaw nang ganda si pangantin ini. Laban na. Saning ka ako ni aktor ah. Pag sumay sapi. Ay ito na YouTube. Okay, suong ka mo rin. Apat ka. Patod ka ba rin? Apat na ba rin? Post ko dyan ko na? Facebook? Hindi siya makapatagin yung motor niya. Ito. Marog to?
pautang kita. Bago din kamu kumpulan tong group di pasaran Lilal Tong yan na. Yan na, una na. Say
Baby, chup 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 chup. Disco nakaw, baila nakaw, oy! Tumtuman sa Jane, oy! Aroy! Ayan na. Yan na. Okay, buti-but ka ni Rena, bang kung mabay mga lahi. Isang bukon kami ng magorgan, ang mga title. Disco baila, kidyot nakaw, oy! Tumtuman niya sa Jane, oy! Aroy. Yan na. Say. Lagi mo song now.
masalah. Oh, turut tayo na inhakalangan. Why, maring dadadang inuwitan. Oh, bayan ako, disco na ko, tiring na kalasanayan ko. Abay na ako, disco na ko, tiring na kalasanayan ko. Tambah si Marto nagpapangat na. Kalong-kalong kansob sa kita, ya Allah, magsukul. Aha, ambo. Okay, yan na. Adi, kira-kira yung pangalay ng mamura. Bisa na kumanot day-day. Paano rin yung manghut ba ito yung magulang mo? Doraemon, la ilaha illallah. Say Hey, Kalakutta! Doraemon ay sa ilong ka na magpira, nalay na siya na, karamula-mula na, gusto ka na pagbayla. Ay ka naman susan, nangyari kong kinikisa, sa napalisang pira, sa pagkakiyasa. Aray, Kalakutta. Doraemon Mangalay masing-masing ka karabingin ay karamang peri dali sinambay penyanyi. Mangalay karamang kimi kang landay kabay labong kilay ay karamang susaatay. Alay lalala lalala Kalakutta Doraemon. Masih ka ng hingaling kabawa, sambay ka ng istira, may gawang pwede lang eh. Sinong may bukanis ka naman sa loro kay ang namamay ni may negra, my beautiful lady. Doraemon Pangalay ka na maamo, dahil ka na masumo, tama ka na gawin na makita masiro. Bukan yan? Kung babagaluman ang murang ko, kaming lima ko, at kung sa lorsa ko, asal ng bisa ko. Iyang may paina, iyan nung ipungal ay karamang buga-buga, si Mangbay iba pa. Pagturong itong may mamagis na iyon, uy daakahumundongin si Mangbay champion. Alelelelala, lilalelala, alelelelala, lilalelala, Doraemon. Bakit kung ikaw na nalay ka siyang may kanamatibay, di babae marayaw, babae labong kilay. Ikaw na ang mantong kanayari ka ko naman, kanan nilagi kong kinabantog sa luruji ko. Okay, very good now. Sabang ibudyan. Yan na. Buli ka lamang na yan. Buli ka lamang. Okay. Okay, yung pangalan si Mang Udini. Buli ka lamang. Yan na.
Ayaw na daw masusa, pindot todo lawan, masa wala na. Disgaw ka pa kayo, hindi na karata, Kung sa gitarida ako magtupak-tupakan ta. Pagaimbang sa tanasan nila, tatupakan. Intog tatupakan kita mga katura. Isang gitarida akong simalayo lang at pag itupukan, di kita tumupok na kita. Pagabang sa tayo, napilit na yung simod ko tupok. Parehong ko ang bukay mo, parehong ko. Aman yung janji ko. Yung pag-organ ko yun, kana Allah, kana Tuhan. Bukong maglangang-langang. Alright? Yan na! Tupag-tupag nyo naman kami dyan, mga paminat! Yes! Ha? Ha? Aha! Yan na sila! Oh! Ano na? Say it! Yes. Pagkulat ng kamay, ito ang magpapaba para ating buhay. May ipinanawana, lahat ay sumabay. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Ibuksan mo ang TV at sa radyong hinanapin. Love at bagong mister at nakakagising. 1+1 = 2, 2+2 lapu-lapu, 4+4 = 6. Doblengin namin tayo'y mag-ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho, ocho-ocho na, ocho-ocho, ocho-ocho, mag-ocho-ocho pa. Sambung gaway sa ganda ng bakalangan, pero bang gaway sa ganda habang alayan. Ay ka na mag-alang-alang, karabang ako akalangan. Ano 1+1, ano Magellan, 2+2, lapu-lapu, 4+4, 3+6. Doblehin ang antik tayo'y ocho-ocho, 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 ocho-ocho na, ocho-ocho, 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 ocho-ocho na. Ang bango-bango ng bulaklak, pag-inamoy yung sarap. Ang bango-bango, ang saya-saya, amoy ng bulaklak.
plus 1, Magellan. 2 plus 2, ilang Newton. 4 plus 4, ilan nakaruptol. Dablingin na tayo'y Jojo. Hashtag Jojo, Jojo, oh Jaja. Oh Jojo, oh Jojo na. Sambung gabay sa piling ka na. Okay. Lah, po, inom ko tubig po. Waya, puskaw. Ay, bro, tubigin ko po. Bismillah, lening pasonoron. Bukon na, iniyan pilatahon. Masira, leleng tiutumtum. Sale neng tanggal na biyog na kiyaw ang lereng nakatas bang tumtok muninda masusa magkuro dahil lumatan. Okay, magsibol. Thank you. Okay, Manjarion. Kumita kita na sa pita kanila mga lay. Okay, Pachi. Manjarion na. Ha, hi, ha. Hey, come. Come to Papa, baby. Come, come. Come, darling. Darling. Cantik. Apa na? Kaya pa mo mapalmoy, no? Kenapa? Okay, yan na yung matari.
Masih-masih sa orang nandito Madua sinabi na mantun-mantun Ibabay sa kola sa raya Tumairaw Pangalayan ni sinalirada Umiina sarang-sarang inilangka Inkin sa isa ko isa Ako na
banana Pakistan. Oh, dayang ko. Tumtuman na sa tiyak. Yung tingog-tingog ko yun. May iba maunit lupa ko. Hindi mabay darang iyutugtog. Kataan ng inang ko na, pangatayan ka lumaping na. Di na mahalin sa pantun nyawa. Nalata kung napiyang naroon, pagkabagayan mabot pamasko. Bisan unawin inangon matayan, ni halawan sa karating lambong. Lambong simbahan tayo, kung tagaw ka kita. Lambong simbahan tayo, kung tagaw ka silungan. Saja dayang kalas ako, hindi maway landong iayaran ko. Inahinang ko dusa, indah itapok ko. Ba't di mahalin, indah lingkat mo. Pagkabagayan mabot pamasko. Minsan unuin inangon itong pagdaon, inihamagan sa karati lambong. Lambong simbahan tayo, tagaw ka kita. Lambong simbahan tayo, tagaw ka silungan. Lambong simbahan tayo, tagaw ka kita. Lambong simbahan tayo, tagaw ka silungan. Tagaw ka silungan. Pagsugod. Wala pa tayong palarian, wala pa tayong IC,
Wala pa tayong burong-burong. Lisyuan pa tayong magtrabaho. Mabuti pang mamatay na lang. Ano ka? Ala ka? Nailaw ka? Inlingkat mo ka? Adlaw yan? Ano ka? Ikan pa may ikaw, no? Kasi, hey! Na! Yan na!
Papangalay naman sila yung. Papangalay na sab. Alright. Okay man dyan do isap kayo mga to Maria maguyoy na kayo malurog-lurog ta Bodji balik man ka mo inshallah. Okay. Okay po okay. Yan naman ka mo Bodji. On the way, yan na. Ina, Ama, kamu intuhan kali yung bawsang dunia. Labi-labi na pa Inamata suway talasa mo Way tumbas ka matukan nila Sintag na kalangin tamari pa niya Kukuya Indo makasta Alas tanagi Pagulungin sila Yasin pamalasan nila Singka bata-bata na Ina Nandang mata Ulo Pamango sila Siya Nandang mata Ulo
ko rin namatay na. Lumawag man ako sa mga palmakara. Imbaran ko ini, dayang makalo, alam sin kasusahan, banging inanakay mo. Bangbiyahin na hindi ka sindihan ngayon na inimas mo sa halang tanah pangamunan ini tapi layon dah kita na yan lalandoin yang simbol penayan ikaw din yang kita sangkai mo yung pakaw oh dayang pambukitan sa biyahe nirang atin ikarataw na yang masuk sana pagkawasa kung ikaw ka mau kayong mas na paginghawa parang magkaulong-ulong tubudag mo oh daya lalandoin ang simbol panghayaan ikawin kaya kita tatain mo yung pakaw oh daya banggaw kita sa biyahe nirang atin ikarataw na yang masuk Huwag mo ako biyay ka sinawang yato Baka kundi kabayan sinmas mo Samantarang in kita naglalasan Dahil huwag mangin ng tao kabayan Dayan sinmas mo Huwag mo ako biyay ka sinawang yato Baka kundi kabayan sinmas mo Samantara in kita naglalasan Dahil huwag mangin ng tao kabayan layla sinmas mo Imbutan sandang kita Imbutan sandang kita Lalandoin ko yung simbol panghayaan ikawin kaya kita yan sangkain mo yung pakaw oh daya banggaw kita sa biyahe nirang atin ikarataw lay lamang Away mo ako biyay ka sinawang yato Mga kundi kabayan sinina ka mo Samantara Away mani nakahanda Huwag mangin ng kabayan sa rasimbaran mo Imbutan sa
inaantay doon, nakahantak na. Naman sila ako, ayaw hindi ko mali. Bisang nagatot sa dyan, nakahantak na. Naman sila ka kamara nga, tawang kinganin niya. Okay, man sila yung tawag kong mga lain, pulpos na naman. Di ako paglalay naman ito ng mga tuwan marang mga kalasan ko mga kumatis lang mga kataling kaldin. Masi-masi ba niya, inuweron niya, maweron na lang. Ang pa ako nakakaripatay ko dito. Sabay pa ako naman. Alisa! Pag-ibig ko daw. Mayroon sa inyo ng pagkaan. Wayan, masyad pa may nat. Oy, basta mayroon na complete. Alisa? Pagkabang ka rin, hindi? Yan na. Pare. Kamayan ko rin. Sige na ko rito. Yes. Asalayan tuminda kay mo kanangan. Pangalayan ngalayan inabot siyang. Yawa ko isang manghod magsipugluman. Intimis na isa kami kay mo kambudjang. Isa, dua, pati mabo. Dalamo, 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 dalamo. Sulayan ko na iningalanga Pagpangalay-mangalay na may umiibot dyan Ayaw na manuman si Mama Ayaw mo indaman alang-alang Diba isa, diba dua, diba tuo, ba't diba Dala mo, dala mo, diba dala mo, dala mo, dala mo, dala mo Dala mo, dala mo, diba dala mo, dala mo, dala mo, dala mo, diba dala mo, dala mo Dala mo, dala mo Pangalayan mo ay sabihin dalisa Ibabay sa kaulasa ko naman lang ka Yaw na ko isang manghod magduwaro lang Yari na kami kay sinaw kimi isa Isa, dua, pati mayat na Dalamo, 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 dalamo Pagka ikalumanan mo Bumalan. Sabay ini Dapat sumusubok si Isa, dua, tuupan, lima Dala mo, dala mo, diba dala mo, dala mo, dala mo, dala mo Dala mo, dala mo, diba dala mo, dala mo, dala mo, dala mo Dala mo, dala mo, dala mo, dala mo Na naman kabadyo sa kawing da sumping-sumping Ibabay sa kaurayang ko na istarin Sino may hiroben, tugbo na Pilipin Para isa tinda kay mo tumayming kaiming Hiji, Nusam, Elmanjay, Andong Dalamo, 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 dalamo Dalamo, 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 dalamo Dalamo, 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 dalamo Puting iwan amo Dua ay ini ka ihatod Si Mang Baysang mainit sayang na ako Isan ko lubak-lubak May nakaw Inda putilyo Isa, dua, upat, lima Dala mo, dala mo, diba dala mo, dala mo, dala mo, dala mo Dala mo, dala mo, dala mo, dala mo, dala mo, dala mo, dala mo Puting iban ang bahaw Yaw na ko na isa tinda magduwa-duwa Sindilon-sindilon ta sa kau magpira Pangalay siya na imo ko yung katawa Namamak na mula na Isa, dua, dalo, apat, lima yan na Dalamo, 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 dalamo Dalamo, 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 dalamo Dalamo, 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 dalamo Dalamo, dalamo, itlog iban manok Ini ikong bulan Ano yan? Pangalay na may inda ini Hahanan Ayaw na may inda ini Mag
Okay, menjadi aku malang dulu si cuma dulu saya ni magduit yan ng kalangan balikon impag binasayan na. Ano to gitu? May bagaan. Kita wani. Itu dah.
in paglasa. Okay, menjadi mga sugo na dumugay sa kita